mentioned mo psychological, no, cognitive and metacognitive principles, and there are 6, no? So this night, let's continue with number 7. Sa second principle na tayo on motivational and affective principle. Last night, we discussed more on knowledge, more on brain. This time, it's more on affective naman, or more on social or emotions, no? More on motivation. So number 7 focuses on motivational and emotional influences on learning. So kailangan ba dapat merong emotional, merong motivation? So it is said that what and how much is learned is influenced by the learner's motivation. So agree kayo na sometimes kahit anong galing ng teacher, if the learners are not motivated, useless siya. Totoo ba yan? Kailangan ba dapat merong motivation? Ha? Class? Yes, sir. Yes, of course, no? Kailangan may mag-motivate talaga. Katulad sa inyo, bakit kayo motivated ngayon na mag-aral? Siguro excited kayo because you want to learn more. And aside from that, gusto nyo talagang ma-achieve ang mga dreams Yes, ninyo. sir. Or yes, or Yes, sometimes sir. motivated din kayo kasi magaling ang teacher, lively. So kailangan yung term na what and how much is learned is influenced by learner's motivation. And what is motivation, by the way? No? Or motivation is influenced by what? First, we have beliefs, no? The emotional states, the interests, the goals and habits of thinking. So ito yung mga motivations that influence, no, the learner's motivation. So let's start number 1 with beliefs, no? Halimbawa sa mga belief nila, you know what, maniwala man kayo sa hindi, mas naniniwala ang mga estudyante sa teachers compared sa mga parents nila. No, sometimes pag abot sa balay, no, nag-ingon gid si teacher, mao dapat ni, o sige kay teacher ka na lang magpati. Bakit kayo? Bakit ang mga estudyante mas naniniwala pa sa mga teacher? No? Kaysa sa mga parents. That is one of the belief din. Kayo. Nagturo sa kanila ng sound, sir. Ay, hello Sally. Good evening. Kagabi wala ka Sally, no? Subong ara ka na. Nalipat ko may last period pagali. Agoy. Oo, ari na si Sally ang best in recitation. Sally, actually, ang imo nga schedule, di ba kay Ma'am Dayan ka? Morning ka, afternoon? Evening man dapat ang schedule ko, sir. Tapos nang pagpa-enroll ko, wala na daw sa evening. Kamuto nga ang subject sa morning may saod ko, pero sa evening ko nilagin Oo. Yes, yun ang sabi ni Ma'am Dayan. Sa akin ka na lang magpasok, tapos ang grade mo, ibigay ko sa kanya. No? Kasi siya na lang magbigay doon sa teacher. Grabe pa ning kamot ni Miss Sulay. Di ba, Sulay? Maestra sa aga, sa hapon, sa gabi, estudyante. That's the spirit. Correct. Sige. Now, aside from the belief, emotional states. Kailangan natin i-condition yung mga emotions din ng mga estudyante, no? Na kasi, for example, especially kung halin sila sa mga bahay nila, may different problems. Pagdating sa school, ginakigan na sa balay, pagdating sa school, singgit-singgit pang maestra, sige pangakig, no? So, dapat i-condition talaga natin yung emotional states nila. Kaya importante talaga niya you start your lesson with singing or memorizing of verses, prayers, para magaan-gaan ng konti. No? Importante talaga yung mga preliminaries like that. Hindi nga diretso dayon buyayaw. No? Dati tong first time ko mag-teacher, dyan ko kasi I will set some standards. Hay, pag sulod-sulod, stricto. Okay, everybody stand! Dili na ko gusto ang mga basuran. Yo, dayon, no? Pero sa kadugayan, siguro kay syempre kay baguhan, ana-ana man dyan na. Pero in the long run, no, nagiging mabait din yung teacher. Even interest, the goals and habit of
thinking. Sige, puro na naman ako chika, madugay na naman ako dire. Mag-horror na naman ako sa school. Ako na lang isa dire karon naman. Sige, giyaw-yaw. Tingnan ako dumi nag-echo kay ako na lang gid man isa. Another one under motivational and effective principles is number 8 is the intrinsic motivation to learn. You know what? Even you research in the Google, when we say motivation, there are two types: extrinsic and intrinsic motivation. Intrinsic means the learner's creativity, the HOTS, the higher order thinking skills, the natural curiosity, all contribute to motivation to learn. No? So, naniniwala ba kayo niyan? Na yung mga creativity, yung natural curiosity ng mga bata, yung sige pamangkot, no? Bisan korugtas, sige pamangkot, pero it develops their or contributes their motivation. Sometimes ang mga pupils kasi sige pamangkot, no? Especially ang mga bata. Did you experience that, Miss Sulay? Kanang maugtas ka na lang sir, ano di, kinsa di nag-invento sa lapis? O niya, sir, unsa di nang purpose ang mga anak, God? Maubos ang oras mo. Tinahon mo. Maubos ang, yeah. Oo. So, dito nakalagay talaga, it contributes their motivation. No? Yung mga natural curiosity, even hats and creativity. So, intrinsic motivation is stimulated also by personal interest and relevance. Intrinsic means yung sa loob niya, no? Yung kanyang creativity, yung kanyang personal interest and relevance. So kailangan kung teacher ka, kailangan parang makuha mo yung intrinsic motivation ng iyong mga learners, even the relevance. Okay, number 9. Medyo bilisan natin. Effects of motivation on effort. Meaning, the learner's motivation stimulates willingness to learn, most especially in the possession of complex knowledge and skills. So, yung mga bata, no, they are willing to learn, especially when they acquire yung mga complex knowledge and skills. Especially kung halimbawa ang teacher, marami siyang maituturo, marami siyang may papakitang skills, application, knowledge. So, ganado. For example, nakakita ka mo mga estudyante nga ka ng pag-abot ganig mape or PE nga subject ka lang ng dagan-dagan, nag-ilis og mape, kay mag-arnis, excited, mag-volleyball. Pero pag sulod na sa math, next subject math, di ba pa? Sometimes, ayaw nilang pumasok, may nag-escape. Bakit kaya? What is wrong? You know? Pag sabi nila, ay, physics na naman na subject, science na naman, natakpan magsulod ang mga estudyante. Bakit kaya? Sige daw, be, who can explain? Most of the students love nila ang mga sports, PE, arts, pero kung mga math na gani, or even Filipino gani sometimes, parang ayaw nila. Parang gusto magsalita ni Sandy. Yes, Sandy? Para sa ako, reason nga may nag-skip na student is lack of ang isa ka teacher bala sir how nang boring na siya tapos pag siya magtudlo ang iyang nga boses Parang mahina ang internet ni Miss Sandy. Oo, kaputol-putol. Yes, okay. Klaro ha. Kung magiging teacher kayo, according to Miss Sandy, ayaw ng mga estudyante ang boring teachers, no? I mean, paano ba magiging boring teacher? Maybe yung bosses, no? May ara ginaan ng mga teacher ba, hinay-hinay. Kaya dapat praktisan. Kaya ako, when I was in 4th year college, ginapraktisan ko ang voice ko. Kanang ulang na lang mo singgit sa isa ka room, especially kung dako kayong room. For example, you will be handling 60 learners. Imagine, paano mo na ising hindi ka boring. Not also about voices, but the way you move. Practicean ko na siya nimo sa salamin. No, ang imo mga hand gestures para lively tan-on ta matulog ba na sila nga nagsayo-sayo na kasi nga tubangan. Okay? And yung ano pa yung sabi ni Miss Sandy, ano dia? Boring. Ano pa yon?
Boring lang ba? Boring lang gid ang nagtatak sa kuha ko. Ano pa yung Sandy? Ang isa? Nang Yung terror parang, ang teacher, sir. Nang pagsulod bala, sir, okay. makadulagan na. Karang sige bugot. Yeah. Karang naapla sa door. Karang murag tigre. Okay. Pero, you know what, class? Siguro alangan, iritokin ni teacher ang mukha niya akong gano'n. Pero learn to smile. Siguro kung magiging teacher ka, you apply makeup, lipstick, and that is important. Kasi you are standing in front of your students or learners, dapat you should be presentable. I mean, yeah, gina-judge talaga ng mga estudyante ang mga maestra nga wala ga makeup, ang buhok ni ma'am, dapat yun. Dapat always beautiful. Kay ganato gid ang mga estudyante mag-upo sa harapan, di ba? Makinig sa lesson if you look presentable. Okay, now let's proceed with third principle. Dito na tayo sa developmental and social factors naman. So number 10 said that developmental influence on learning. Siyempre, lahat tayo nagde-develop. So learning is most effective when the physical, intellectual, and emotional and social domains of development is taken into account. Meaning, sabay-sabay magmamature yung mga learners natin and the learning is most effective siya kung yung apat talaga magde-develop. Una, physical, yes. Second, intellectual, emotional, and even the social domains. It's part of development. Ano pa? Number 11, the social influences on learning. Learning is influenced by social interactions, interpersonal relation, and communication with others. Kaya siguro merong mga every month, meron tayong mga activity. Like June, ano bang activity sa June? Wala pa, mag-umpisa yan siya sa July. Kung may face-to-face, may mga linggo ng week ka. Ay, June, tama ba? Ay, hindi. Depende. July is nutrition. June, sir, June nutrition. is Independence Day. Nutrition. Tama. Independence Day, magawa ng mga flag. July, Nutrition Month. August, Buwan ng Linggo wika. ng Walang Wika. wika. August, Buwan ng Wika. September, Okay. Intramurals. Science Month. Intram. Intramurals. September, October. Yan ang sinasabi nila na sobraan naman ang DepEd ng mga social interaction. Kaya ang mga estudyante, wala na matunan. Especially pa ng eskwela na sige saling street dancing. Grabe na, Jun. Pero if you are the Secretary of Education, do you think kailangan ba natin yan? Yung may monthly activities talaga? Na sometimes the class will sacrifice kay mag-practice. Sige, so, para sa unsa na po ng sayo-sayo, nutrition man. Next week, wala na po yung klase, excuse na po na mag-practice na po siya folk dance. Next week, mature dance na naman siya. Di ba? Kaya, meron sometimes sa mga principal mag-yo-yo, ay, hindi na magsali sa mga ganyan. Kasi, nadidisrupt ang klase. Dapat klase na lang na klase from June to December. Sige nga, what is your idea? Kailangan ba lang supportaran niya ng mga teachers sa mga ganyan na activities? And why? Sige daw. Okay? Who can share? Yung mga intrams, importante ba yan? Claire. Si Princess nag-raise din ng hand. Michelle, go. Ako, sir. Yes, Claire. Para sa ako, sir, importante man siya kay syempre, dira siya makita ang skills sang ibang bata kung may mga talent ba or something maganahan ang mga estudyante. Okay naman siya po siya, sir, kung may mga activities. Ano daw? Anong activities? Example ng may mga intrams, syempre, para may time man ang mga estudyante nga example sa kung may mga hampang or may mga saot para mapakita nila ang skills nila, sir. Yes. Kasi when we say holistic na yung holistic development ng isang student, hindi naman kasi dapat puro academics lang, no? Nakalagay talaga dito principle number 11.
Learning is influenced by social interaction. Paano siya magle-learn? Halimbawa, hindi mo siya pati nun JS prom. Kasi meron talagang mga parents, hindi ko mag-join JS. Sa akin, magdubyo-nubyo ka lang dito. Mag-date-date ka. So kung hindi mo siya, ganyan kasi mga perception ng mga parents. No? So kung hindi siya magsali sa mga ganyan, paano siya ngayon magdidress ng isang magandang gown, i-dress yung katawan niya, paano din interact with other people in mga social dance, social class, maghawak ng mga tinidor, pinggan, di ba? Oh, Para hindi magminado, bright sir. correct. Meron kasi mga ganyan na pagpasok sa hotel, wala, hindi mo ba no ka ng mangkurug-kurug, ng Tagalog microphone, mahadlok, di ba? So, Kalipungon. kailangan, yun siya, yeah. So, yun yung mga kailangan din i-develop sa mga students and pupils. Kasi, nakasabi talaga dito, social interactions is very important kasi they learn, no? Ano pa, the interpersonal relations and even communications with others. So, kailangan din nila makipag-communicate. So, for me, so, may mga Boy Scouts sa school, mag-camping, then go, supportaran natin. Pero make sure na hindi din magsasacrifice yung may araman abi iba nga abuso na, wala nagkasulod-sulod. No? O sige, magsali sa street dancing, 99 ang grade. Wow, wala na nagsulod kasi 99 naman ang grade. Oh. Okay, the last principle, yes, tapos na, is the individual differences principle. So number 7 said that individual differences in learning, the learners have different strategies, approaches, and capabilities for learning that are a function of prior experience and heredity. So kahit sabihin natin halimbawa, kambal sila or twins, still they are different. No, they have different functions of prior experience and even heredity. So always remember that. Huwag mong i-treat ang mga estudyante mo na pare-parehas. Okay? Ano pang sabi dito? Learning and diversity. The learning is most effective when differences in learners' linguistic, cultural, and social backgrounds are taken into account. So dapat familiar ka rin sa mga background ng estudyante mo. Halimbawa, meron dito Maguindanon, may mga Tibolica na learners, Blaan learners. So dapat you should be conscious or familiar with their culture na kung ganito ang atake mo sa lesson mo, make sure na wala ka matatapakan ng mga terminologies nila or culture, ng mga ganon. And the last one, principle for individual differences is standards and assessment. Meaning, setting appropriately high and challenging standards and assessing the learner and the learning progress are integral parts of the learning process. Kaya sinasabi ko, dapat iba-iba ang ating mga standards and assessment. Hindi pwedeng everyday, magpapareporting ka, pagka next day, ganun pa rin. So, yung merong iba-iba dapat na types of assessment. Okay. So, any questions?